Different description to define the word lesbian, who uses those words, and voice from the interview of random people. You can never really judge kung ano ba meron yung kung anong relationship meron silang dalawa. Love is something that you give to yourself first. Parang you cannot love someone if you don't love yourself first. And when you're okay in yourself, that's the time you could fully love someone. Since the 70s, since feminism came to the Philippines, lesbian practices is slowly shifting and turning into a political lesbian identity. This was only formalized in the Philippines in the 1990s. Of course, practices came way before. Discrimination came way before. But the political gesture, at least in the Philippines, came in the 1990s. When during March 8, the March 8 rally of 1993, I believe, if I'm not mistaken, or basta in early 1990s, nagkaroon na contingent yung lesbians. And for the first time, they were represented. So this is really where the politics of coming out, the politics of labeling, the politics of being present comes in. You know? Kasi parang kay women, di ba? Women's March, ganyan, Women's March, pero walang lesbian. So for the first time, lesbians marched during Women's Day under one banner. And there is a lot of political implication of that single gesture. One is that lesbians are women. Very different analysis yan from before, from transgenderism. Although alam naman nila, pero sa akin nung bata ako, syempre iniiwasan nila na gano'n. Nung nalaman nung nanay ko, hindi pa niya syempre tanggap, second year pa lang ako eh. Nagka-bookingan na may gano'n niya, sabi niya sa akin, okay lang naman eh, tapusin mo lang yung pag-aaral. Tapos wala na tayong argumento. Oo. Pero sa kanila, usually pag tayo naman, pag mga ganitong relasyon, automatic na yan. Respeto na lang sa parents mo. Huwag mo na lang sabihin harapan. Alam na nila yon sa loob nila. Parents mo yun eh. Sa friends, walang problema. May mga taong tanggap, wala na silang magagawa. E di ilayo mo na lang. Pagkasama mo sila, hindi mo pwede isama. Pero pagka okay, almost naman lahat ng friends natin, mga ganito, open-minded. Pagiging lesbiana kasi is isang klase siya ng orientasyon sexual, so sexual orientation. Yung mga lesbian, sila yung mga babae na nagkakagusto tsaka umiibig sa mga kapwa-babae. Yung mga babae na lesbiana, malaki yung range nung kanilang gender expression. Meron yung very feminine na lesbians. Meron din yung very masculine na lesbian. Dahil sa society natin, ang laki ng pressure sa mga babae na maging feminine. So, hindi natin napapansin yung mga feminine na lesbians. Parang they just become part of the landscape. So, mas napapansin yung mga very masculine or gender variant na lesbians, yung minsan natawag na tomboy or butch lesbians. And sila siguro yung mas nakikita ng mga tao or pasok doon sa kanilang parang understanding or even stereotypes ng what it means to be lesbian. So, kasama dyan yung mga behaviors na nakakonsider ng mga tao na sa society natin masculine. Dress na mas may preference for mas masculine clothes. Yung hairstyle is another good signifier of masculinity, femininity. Ngayon, yung reaction naman ng mga tao depende siguro dun sa pagtingin nila tungkol sa gender variance or dun sa pananaw nila tungkol sa ano ba yung dapat na kilos ng mga babae versus mga lalaki. Meron naman mga tao na very traditional, very conservative yung views nila about gender. Naniniwala sila na yung mga babae dapat feminine, yung mga lalaki dapat masculine. And hindi pwedeng mag-crossover. Yung pinaka-basic na negative response is actually yung awkwardness at anxiety. Tawag namin sa psychology dyan, yung intergroup anxiety. Parang hindi mo alam kung paano ka kikilos kapag kasama mo yung tao na sa tingin mo parang hindi dapat ganyan yung kilos niya. Sometimes nafe-feel din to mismo ng mga lesbians kasi nare-remind sila eh. May signifier, social signifier na, oy, may lesbian in here, in this situation.
And baka mag-code din sila na lesbian. So it can range from yung awkwardness and anxiety all the way to yung very negative and harsh na almost like anger, sometimes even contempt or disgust na parang hindi siya kinoconsider na natural or normal. So minsan they use terms like parang hindi yan normal or weird yan or parang hindi siya magandang tignan. No? So meron ganong negative response minsan. Medyo complicated yung relationship na yun kasi cancer survivor siya. So meron mga issues na Dapat iwasan. na tatagal ba tayo? Kasi ako, anytime pwede mag-refer yung sakit ko. Gusto mo ba talaga? May mga ganong conversation. Gusto mo ba talaga mag-stay sa yung relationship? Oo, syempre, kasama yun sa factor bago ako umuwi. Kaya ko ba yung ganong scare for the rest of my life kung magtatagal ka? Tingin ko maraming pagkakataon para magkausap at magkakilanlan lalo ang mga lesbiana at ang mga ibang tao. Kasi may mga kilala akong mga lesbiana na gusto nila na hindi lang sila ang makakasama. Pero may mga pagkakataon na magkakasama nga sila pero hindi pinag-uusapan. Parang yung sinasabing yung pink elephant in the room. Kahit na sa pamilya na hindi na pag-uusapan. Na parang okay na yan, nandiyan na. Pero hindi pinag-uusapan. Pero sana may responsibilidad yung bawat isa, yung mga lesbiana at kung sino man yung mga gustong makakilala sa kanila na magtanungan. During the course of my life, meron akong kasama. Mula pagkabata meron. Nag-aalaga sa amin ng kuya ko nung lumalaki kami, ganun din. So siguro doon nagsimula yun na nakilala mo naman kasi from the start na hindi ka naniwala doon sa tong mga tomboy na to na tinatawag nila. Hindi ito, kumbaga hindi mo sila nakilala by simply being labeled by other people. Nakilala ko kasi sila from the start Unang serious relationship ko lasted for more than 5 years. She loved me and my son unconditionally. Hindi ako lang yung mahal. Mahal niya pati yung anak. Hindi naman kasi ako nagmamahal based on sexuality, on gender. Other people think it's immoral. Sige, kung sa tingin ninyo immoral, ano na lang, siguro wala na lang kaming aapakan. Dahil ganitong klaseng relationship, huwag na lang natin itutuloy ang isa't isa. Let's be the best partner for each other. Ang proyektong ito ay ginawa upang mas maintindihan ng publiko ang mga lesbiana. Ayon nga sa isa sa aking mga nakapanayam, ang pagmamahal ay para sa lahat. Hindi man ito normal sa tingin ng mga tao dahil sa epekto ng lipunan, maituturing itong hindi normal na gawain, kakaiba man ito sa karamihan, sino nga bang dapat maghusga? Ikaw? Ako? O ibang tao?